Malupit. Ang hari ba dito dito? Tama kayong tatlo dyan ni Bidang. Ako sa likod sir. Andun pa dito. Ayan po, inihi kasi Ate Bidang. Papausok ni nebulizer. Ni nebulizer. May. Apa? Hello. Hello po. Di ba? Amoy. Kini-kini. Ang cute ng ngipin. Naubusan ako ng gas. Dito ko lumipad. Ayan po si Ate Bidang nagluluto ng lang. Ka lang. Ka lang. Dorian. Oh. Pero Tawanan mo ang uuwi na ako. Si Jenny parang Amo. Si Jenny. Sir teacher. Oo, kasi Amo. habang may Yun. plano, nagwawalis. Umudi nga. Kevins. Sa bahay? Oo. Tapos, Balik na naman tayo dito. pwede. Tara. Kain ka na muna. Ha? Kakain pa eh. Kakain. Sabay ka na sa amin. Ban, dito ka naman nagtambay. Di, tatambay nga sa dun sa bahay mo, tapos sasama ulit sa van. Ay, O kasama. tara na, di ka pa nagugutom. Ha? Di ka pa nagugutom. Hindi pa. Ito na nga, niluluto na. Oo. Kasama mo na, parang hindi Ha? Di na makakain. nagmadalali yan. Kasi anong oras na eh? Dala na kayong ulam. Sige na, subukan na. Kain ka na muna. Sige na. Mama, teacher. Kain Sige na. mo na teacher. Sige na, kain na muna. Ayan po, Kain ka na muna. nag-asko na kami ngayon, vegetarian. Bigat siya. Bigat siya mo. Oh, sige, salamat. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Bye, te. Bye-bye sponsor. Sponsor bumisita sa barracks. Di man po ako sasama, tanungin mo sila. Di ako sasama. Di ba, Papa? Tinutulungan. Yung dati. Saan po at dito na kami sir sa bahay, kakarating lang namin. Balik kukunin namin yung van at punta na nga kaming Naga. Kasi sir oh, nakatambay na din sa bahay. Oh, bis lang ako sir. Bis muna ako. At bato. Bato, Bacolod. Oh. Ayan po at paalis na kami ni sir. Ito yung sakayan. Check ko muna. Amo. Check ko muna sir. Yung tubig. Check ko muna yung tubig ng makina. Doon to dati sa ayusin mo sir. Ayusin mo. Check ko muna yung makina. Mas malayo yung biyahe natin. Tubig. Okay man yung tubig. Dagdagan ko na. Para sureball yung biyahe natin.
start. Ah. Ayun, ano, matal. Ayan po at palis na kami ni sir. Yun, chinik ko muna yung makina. Tapos yung mga gulong. Tama na sir. Ready ka na sir? Ready na. Let's go. Magagasolina muna ako. Sunleaded. Unleaded. Ay, unleaded. 1,000. Unleaded po. Oh, unleaded. Palabas na kami ni sir sa La Opinion. Punta naming Bato. Bali dun kami dadaan ni sir sa ano, dun sa kabila kasi yun nga sarado yung release ng San Vicente. Kaya dun ako lulusot sa kabila. Dadaan kami ng release na dito sa highway.
nasabi mo mangga kagabi. Sabi ni Gatshop. Yung truck. Ito, 10-wheeler truck. Grabe. Wawa man na yun. Nakatulog siguro yun. No? Nakatulog yun. Kasi di naman paliko eh. Tuwid na tuwid eh. Wow. Ganda nga. Maganda nga dito ang daan. Ang ganda ng daan. Nakatulog yun. Daling araw siguro. Oo. Kala ko, pinto nila kanina. Dito sa release, bago pala mag-release. Wawa pa to. Sobrang puyat na yun. Maulan eh. Maulan. Sana buhay naman driver nun. Ganyan dati nung kainanti pa ako. Biyahe kaming Bagyo na wala ng preno eh. Sumakay buwangga. Wala, hindi naman na ano, na ginawa ng paraan. Engine brake. Dahan-dahan, buti dahan-dahan. Pababa kayo. Ayan mo lang. Buti nga, yung driver ko nun magaling eh. Muslim yun eh. Yung nagturo sa akin eh. Doon ka natuto. Hindi ko report yun eh. Hindi ko report sa Manila. Sir. Oh, pag may nagpapaturo sa akin mag-drive, basta may lisensya. Tinuturuan ko. Ganda, automatic. Sandali lang. Alin sir? Automatic kasi dalawa lang. Hindi, mas maganda ano, para sa akin. Manual, oo. Mas tatlo yung ano eh. Oo. Kasi yung So, kaya lang, automatic. delikado yung sa automatic. Oo. Nandito na kami, pumasok na kami. Para sa akin, manual pa rin ako. Yung matic. Yan mo yung mga marunong na ano, na automatic. Pagamitin mo na ang ano, manual. Ako hindi alam. Hindi marunong. Ako hindi ko rin alam. Automatic lang. Pero pag marunong ka ng manual, kasi yung matic, Dali lang. basta ilagay mo sa drive, kahit saan ka na pumunta eh. Pag ito, ilagay mo sa pa. Oo. Forward, low, drive, reverse. Ang naman yung ano dun. Preno, accelerator ka na lang no. Isang lang gagamitin. Ayan, at dito na kami sa ano, karating na kami. Mali, ikunin na namin sila. Lakad, doon yung sa gilid. Ay. Ah! Tara na! Asan na? Tibidang! Ne! Katawag ka tita mo! Yes, kayo.
Let's go. Ingat bagas! Ingat bagas! Tara na, sir. Puto! Wag matakot! Kaya ang tayo bidang. Asan sa bidang? Parang may dala akong ano, mamaw. Amoy. Kanina pantalon ka. Ay, napakasarap. Nagpantalon ka. Kaya ako dyan. Malupit. Ang maharo ba dito dito? Tama kayong tatlo dyan ni bidang. Ako sa likod sir. Dapat lagpas na kami ng ano, ng Dabwa. Dito na kami sa Makagang, papunta na kami ng Baaw. Sila nandiyan sa likod. Saan pa kayo dyan? Tanggalin ko to. Makagang. Nandito na kami sa ano, diversion. Ito daan ng papuntang Karamuan. Wala namin naman yung pakaramot. Presentasyon. Alam kung okay yung signal. Dito tayo. Kayo kung maganda Tunaga yung signal. City. Oy, Kuya James Q, shoutout. Yo yo yo. Ayan ba kayong bagong Ano, okay lang kayo? Ayos lang. Ayos ba? Ayan po, diversion na kami. Wala kayang may tsura dito sa aluban ko. Sa ulit nila. Ayan, papasok na kami ng papuntang Diversion kami puntang Robinson. Ayan po, at dito na kami sa loob ng Robinson. Hindi ko lang alam kung pwede ditong mag-vlog. Bawal. Asan? Pag na-arkila ko. Boy Scout? Girl Scout? Ah, saan? Ano? Nag-pasya na. Ganyan na talaga yung kulay. Ayan po at nakalabas kami dito sa ano. Pero na ibang kulay. Tagal kasi namin na-stuck sa bukid eh. Na-stuck kami sa bukid. Baka si Gawin Cafe po ito. At ito ba kayong ano, kulungan ng kalapati pag may kasal? Hindi, lovebird. Lovebird, di ba di lovebird? Ilalagay yun sa ano ba ko pag pwede yung shed. Tapos may upuan na parang mataas. Yan, party lang. Ah, yun pala yun. Pinakang ano, parang bar ano? Bar kitchen. Baka kasi Gawin Cafe po dito kasama namin. Pag nagmula, kakanggalin niyo. Hindi ako pala dito tibak. Nung nakaraan, kumulong din dyan eh. Kaya sa ano, Saan lalagay yan? Sa CR? CR. CR. Doon na yan sa labas, sa terrace. Eh, pwede sa gripo yan. Ha? Sa gripo. Doon sa bubak. Nakalaylay lang. Naglalaba. Ah, di mainit. Malakas yan siya. Malakas yan. Ang mahirap niyan tol, kung yung lakas niyan, signal number 3. Pumutok yung mga sliding door niya. Maganda po. Ano? Isara mo yung tigwan sa tiris. Oo.
screen. Touch. Ano TV yan sa iyo? Hindi na briefing, sabi nang di magkiratuldo pag-abot natin. Ay, ito maganda. Bago mo pumunta dito, nag-usap muna eh. Makuring kusing pag-uli. Yayaman eh. Ganda talaga ito sa... Ano yung CR? Tulugan? Yung bathroom? Yung comfort room? Yung living room? Ano yung living room? Ay, dito na yung ano. Living room? Oo, tingnan sa living room. Friends, living room talaga. Ayaw mo sa bathroom. Ayan po, hinihiga si Ate Bidang. Papusok ni nebulizer. Ni nebulizer. Hikain pa na. Hikain. Higahin ka talaga lalo niya. Maganda sa ano, sa kwarto mo. Ay, kuno ka rin ito kwarto na yan. Magi talaga yan sa kwarto mo. Daw nakabalik sa'yo ka na 16,000 pa. Oo. Sana. Bakit? Wala. Wala. Hihika na. Hihika na titaw. Wala ba yung sabat mo? Oo. Kuklot sa akin. Yung mga haluan? Ayaw mo natin binaw. Unlimited call. Kuya, Bye. apa? Hello. Hello po. Di ba? Amoy. Kinikilig. Ang cute ng ngipin. Yari ka kay Bobby. Anim na order. Ah. Hala. Ano mag-order sa Chinchin? Alin ba? PM1? Pero what? O PM ano? O PM.